What's up mga kapalay niya, Kuya Alvin Bautista studying exploring Pampanga. So for today's vlog guys, naimbitahan tayo ng Heart and Soulmate Korean Grill house dito sa may Barangay Santa Monica, San Simon, Pampanga. Yan, kung gusto niyo pumunta dito guys, kung alam niyo itong Caltex na malapit dito sa San Simon exits, madali lang naman siyang puntahan. So itong pinaka building is pangalan niya is Star Plaza. Yan, mamaya papakita ko sa inyo kung ano ba yung itsura ng pinakaloob ng Heart and Soulmate, and of course kung ano ba yung mga ino-offer nilang mga unlimited. Papasok na tayo sa loob ng Heart and Soulmate Korean Grill House. And kung gusto nyo pumunta dito, open sila Monday to Sunday. Syempre nag-offer sila ng unlimited pork samji, 199 pesos, and syempre may kasama na siyang 1 serving of chicken. Meron na kayong unlimited side dishes, unlimited rice, unlimited iced tea. And eto guys, no, check na natin kung yung itsura ng Heart and Soulmate dito sa pinakaloob niya. So ayan, napakaluwag nung pinakaloob niya. So meron siyang 1, 2, 3, 4 plus another 5 tables dito. Ayan, marami ng mga ma-accommodate na mga kakain dito sa loob ng Heart and Soulmate. So eto na nga kapalayan, balian dito na tayo sa pinakaloob ng Heart and Soulmate. Eto na, papakilala ko sa inyo guys kung ano ba yung mga sineserve nila dito. So 199 unlimited samji plus 1 serving of chicken. So ito yung pinaka chicken nila. So 199 guys, pork samji yung sineserve, and meron na siyang unlimited side dishes, syempre unlimited rice, meron na rin siyang unlimited soup, and of course unlimited red iced tea. And kung mahilig naman kayo sa beef, so nag-offer din naman sila 349, mix siya ng pork and beef samji, and lahat ng nabanggit natin kaninang mga limited is kasama na siya plus unlimited chicken. Tapos kung gusto niyo lahat is pure beef yung serve nilang meat sa inyo is 399 pesos. Kung ayaw nyo naman mag-unlimited guys, nag-offer din naman si Heart and Soulmate ng mga a la carte nila. So ito yung mga bento nila. Meron na siyang rice, syempre yung pork samji, tapos may chicken, may fish cake, potato balls, and of course itong kanilang pinaka-kimchi. Isang set ng bento nila, so 149 pesos din siya. Kimchi rice, may pork samji ka, tapos meron kang chicken, and then fish cake. So I think sa akin, kasyang-kasya na to. Mabubusog na ako dito. Napakarami ng servings ng pinaka-bento nila. 149 pesos. Kung mahilig naman kayo mag-chill, pwede rin naman mag-chill dito sa Heart and Soulmate, and open yung stage sa lahat ng gustong kumanta. So meron silang ino-offer na 1 bucket of beers. So 6 pieces ng stallion nila or beer, and meron din naman silang mga San Mig. Sa kanilang 1 bucket, may kasama na siyang kung gusto nyo kimchi jjigae or 1 serving of chicken. So dalawang flavors ng pinaka-chicken nila, isang plain and then teriyaki. Ayan, welcome to Heart and Soulmate Korean Grill House, San Simon Branch, San Simon, Pampanga. So ito na nga kabala, titikman na natin itong pinaka-pork samji ng Heart and Soulmate. So ito, i-dip natin sa kanilang cheese. So yung pinaka-cheese pala nila, kung gusto nyo unlimited, so per person 50 pesos additional, and kung gusto nyo 1 serving is 100 pesos. Yan. So ako kapag kumakain ako ng samji, talaga mas favorite kong dinidip siya sa cheese. Masarap dito ng kabalan. Tapos yung kumain ng samji and then mga chicken nila.
is mag-chill kayo. And open naman yung pinaka-stage, sabi nga kanina. So yung kumanta, pwede kayo kumanta habang nag-chill kayo. Next na titikman natin kabalin itong mga special side dishes ng Heart and Soul Meat. So meron tayong fish cake dito, potato balls, and syempre meron tayong kimchi, tapos yung kanilang tofu. Una natin titikman yung pinaka-tofu. Yan siya. Syempre, hindi tayo papayag na hindi natin tikman yung kanilang kimchi. Ganitong lasa ng kimchi yung gusto ko kasi spicy talaga siya. Dito sa fish cake guys, nasa-serve din sila ng fish cake sa kanilang side dishes. Natin titikman yung kanilang kimchi jjigae. So may mga kimchi jjigae din na serve na may soup. So ito wala siyang soup. Masarap ito pampulutan. Siyempre kapag nakapag-order kayo ng 1 bucket of beer. Kung sasabi mong kimchi jjigae guys, so inalo yung pinaka pork samji sa may mga kimchi. Wow. Tapos natin titikman ito kanilang kimchi rice. Sa mga kimchi lover dyan, tapos gusto nyo may rice. So ito hinalo na, pero na rin sa pinaka pork samji. So yun naman ang kakatapos na lang natin tikman itong unlimited pork samji and syempre yung 1 serve of chicken ng Heart and Soul Meat. Talagang sulit na sulit naman talaga yung 199 yun. So unlimited samji, tapos unlimited side dishes, may unlimited rice kayo, unlimited soup, and syempre unlimited red iced tea. So kung gusto pumunta dito sa Heart and Soul Meat dito sa San Simon, Pampanga, open sila Monday to Sunday 11 AM until 11 PM. Yan, kung gusto matikman yung mga unlimited samji nila, and of course, meron silang mga in-offer na mga alcoholic drinks. Yan, punta tayo dito sa Heart and Soul Meat. Yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre, huwag niyong kalimutang i-share ang video to para malaman ng mga taga San Simon at mga malapit dito yung mga taga San Fernando. Itong Heart and Soul Meat, so pinaka-landmark nyo itong San Simon Exit. Makikita yung pinaka-carter sa along MacArthur Highway lang naman siya. So pag nakita nyo na yung pinaka-Star Plaza building, andito na yung pinaka-Heart and Soul Meat. So until our next vlog, peace out!